Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Dito naman po tayo ngayon sa isang video sa aking YouTube channel para po mag-aral na naman ng isang lesson para sa TLE 10 Extended Technical Practice. So don't forget to subscribe to my channel, Sanwong Channel. Click to subscribe everyone. So ngayon po, pag-aaral naman natin ay tungkol sa AutoCAD Basics. Yung AutoCAD screen, tingnan natin kung ano itsura ng screen ng AutoCAD. And then yung Workspaces, bigyan natin ng kaunting pasada. And then yung X and Y coordinate system. So, kailangan malaman natin yung itsura ng isang AutoCAD screen para at least alam natin kung paano tayo, kung ano yung mga bagay na dapat natin i-click or kailangan natin i-click para hindi na tayo malito. And then, we provide a faster work, ng pagdodrawing. So, let's have this one. Yung una, yung application button. Ito yung button na nag-display ng commands para sa printing, saving, and drawing utilities. So, makikita yan dun sa upper left, yung may letter A, yung kung may kulay pula na letter A. That's the symbol or yung logo ng Autodesk. And then we have the quick access toolbar. So, yun yung mga common commands na makikita natin dun sa katabi ng application button for us to have a faster access, a quick access. Kaya sa quick access command. Next, we have the file name. Yung file name naman natin, dito natin malalaman kung ano yung current file na tinatrabaho natin. Makikita yan sa katabi ng quick access toolbar. And then we have the search bar. Yung search bar natin ay ginagamit naman para mag-search ng mga text o kaya mag-help, mag-seek ng help sa computer o kaya naman sa web. So makikita yan dun sa gitna, sa itaas na bahagi ng AutoCAD screen. And then next we have the ribbon. Yung ribbon na yan has most commands or tools para daw magamit natin while we are working. So yun yung ribbon. So yung mga ribbon, yung mga maliliit na strips. Okay? Tabs. Yung tabs na yon ay yung mga series ng tabs na binubuo ng ribbon. So, yun yung mga home tab, insert tab, manage tab, so on and so forth. Next, we have the panels. Ito yung group of tools na nakikita natin. So, pag kinlik natin halimbawa yung home tab, lalabas doon yung mga tools under the home tab. Kapag kinlik naman natin yung insert tab, lalabas naman yung tools under the insert tab. Next, we have the tools, yung mga icons na nakikita natin dyan sa screen. Next, we have the tooltip. Ano ba yung tooltip? If you hover your mouse, pag sinabing hover, pag ipinatong mo yung cursor mo sa kahit anong parte ng tab or ng tool, makikita mo yung description or yung kaunting discussion about that. Halimbawa, ipapatong mo lang dun sa tool na yun. That's the tooltip. And then yung drawing space, yan yun, yung kulay black, na may mga graph, may mga drawing. This is where you draw your design. And then we have the command line. Yung command line na yun, makikita natin dun sa gitna, base dyan sa AutoCAD screen sa slide na nakikita natin, nandun siya sa bandang gitna. This is where you specify your command. Kung ano yung gusto mong gawin. Halimbawa, magagawa ka ng straight line, so you type L, o kaya naman ay L-I-N-E, and then press enter or spacebar para makagawa ka ng line. So, one point, ang spacebar, saka ang enter, ay pareho sila ng function. This is to execute or terminate a command. Ibig sabihin, gusto mo nang gumamit ng line, itatype yung L, press enter or spacebar para magamit mo yung line command. Pero kung tapos ka na gamitin ng line command, ipipress mo yung spacebar o kaya yung enter para ma-terminate yung paggamit mo ng line and you use another command. Okay? Next, we have status bar. Status bar, yung nasa lower portion,
dito daw makikita yung modes of drawing tulad ng ortho, ng snaps, ng grid, so on and so forth. So, ibig sabihin, kapag yung command mo o yung modes mo ay naka-on, nagmamagnetize siya na kulay blue. Pero kapag siya ay kulay gray, ibig sabihin, naka-disable yung mode na yun. Workspace. So, meron tayong iba't ibang klase ng workspace kung mapapansin natin. Ano po? So, sa workspace, iba yung itsura. Konti lang naman. So, may ibang itsura yung workspace para sa 2D, two-dimensional. At iba naman ang itsura ng workspace para sa 3D or yung 3-dimensional. So, saan siya makikita? Ito, kalapit ng search bar. Pipindutin nyo lang yung arrow down, and then makikita nyo yung drafting and annotation, 3D basics, 3D modeling workspaces. Okay? Next, we have the coordinate system, yung X and Y. So, katulad ng diniscuss nating video nung nakaraan, makikita natin sa interface ng AutoCAD yung UCS o yung user coordinate system at yung WCS o yung world coordinate system. I-review natin yung UCS ay para malaman kung nasaan ka nagdo-drawing, and then yung world coordinate system naman, yun yung may mga primary directions tulad ng north, east, south, west. So, tatandaan po natin kapag gagawa tayo ng direction, dapat lagi nasa taas ang north, and then nasa baba ang south. Hindi po pwedeng ang north ay nasa kaliwa o nasa kanan. This is a standard instruction para at least kapag may mga mapa tayo or mga signs, madaling matandaan at madaling ma-identify kung nasaan yon because of the north symbol. So, yung coordinate system na nakikita natin sa slide ay merong X and Y. So, yung linya na pahiga, that's the x-axis, horizontal. At yung linya na pataas or patayo, that's the y-axis. And then yung x-axis na yun, tsaka yung y-axis, meron silang intersection. So yung intersection na yan, kung mapapansin natin, ang tawag natin dyan ay origin. And then, sa X and Y coordinate system din, meron tayong quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. So, itong coordinate system na to, X and Y coordinate system, is also known as the world coordinate system para alam mo kung nasaan ka. Okay? Next, we have yun nga yung binanggit natin kanina. Ano po? So, yung intersection ng X and Y, ang tawag dyan ay origin. So, yung direction nun or yung point nun ay 0, 0. Ibig sabihin, yung unang 0 represent the X, and then yung ikalawang 0 represents Y. Halimbawa, meron tayong point dyan. Okay? Meron tayong point na negative 10 saka negative 4. Ito po. So, yung negative 10 saka negative 4, since pareho siyang negative, doon natin siya makikita sa third quadrant. So, origin, bilang tayo ng 10 points pa left, papunta sa X. And then yung 4, negative 4, ay Y. So, simula sa origin, bilang tayo ng 4 points pababa. Yung intersection niya, ito, yan, ibig sabihin, yan yung point dun sa coordinate system. Next, we have 9 and 6. So, yung 9 and 6 na yun, yung 9 is the X, at yung 6 naman ay yung Y. So, punta tayo sa origin. Bilang tayo ng 9 points papunta sa right, kasi X. Ito yun. And then, yung 9 naman ay 9 points simula sa origin pataas, kasi positive. So, kapag sinusog natin yon, yung positive 9x tsaka yung positive 6 na y, that's the point in the coordinate system. Ngayon, sample tayo. Ano po, meron tayo dito ng example. Ipa-plot natin yung sample na yan dito sa grid para malaman natin yung point natin dun sa coordinate system. Kung tapos na kayong sagutan yan, pwede nyo i-post yung inyong gawa sa tutor Rommel na
FB page. Kita-kita ulit tayo sa susunod na lesson para sa TLE 10 Extended sa Technical Drafting dito pa rin sa aking YouTube channel na Sanwang Channel. Subscribe everyone, don't forget to subscribe. Ingat!